teach you how to create an account sa Coins.ph. Creating an account in Coins.ph is libre po, wala po siyang bayad. You can download the app sa Google Play Store and the link for this Coins.ph website ay inilagay ko po sa baba together with the referral code. Ito po yung website ng Coins.ph kung saan dito tayo gagawa ng account. Sa Coins.ph po ay isa po siyang digital wallet para hindi siyang GCash kung saan yung pera natin ay nakastik siya through our mobile devices. Sa Coins.ph po, marami po tayo magagawa like mag-pay ng bills, mag-buy ng loan, ng link credit, mag-buy ng cryptocurrency like Bitcoin, Ethereum at iba pa. So magpo-focus po tayo kung paano gagawa ng account sa Coins.ph. Click po natin yung create an account. Sa pag-sign up po dito, kailangan po natin ng email or yung mobile number natin. Sa akin po, ginamit ko po yung Gmail ko sa pag-create ng account dito. Ibinaload ko po yung email ko for my safety na din po. Nilagay ko po na yung Gmail ko. Gmail po yung ginamit ko. Gawa ka po ng password mo, make it unique para hindi madaling ma-hack ng iba. Then, i-click po natin ang I have promo or referral code sa baba para po makatanggap ka ng referral bonus na 50 pesos. I-type mo po yung referral code ko. Nasa baba po, copy-paste nyo na lang po siya. Then click create an account. May verification code pong darating sa number nyo if number ginamit nyo or sa email nyo po. Check natin ang message, then copy natin yung code, then paste natin. Ayan po. Ito po yung code. Copy po natin yan. And then, click tayo sa Coins.ph. Ayan, copy, then click tayo, then paste natin, then click verify. Ito po yung next step sa paggawa ng account natin dito sa Coins.ph kung saan kailangan natin ilagay yung full name natin po. Like yung first name natin, middle name natin, then syempre yung last name na din natin. Kailangan natin i-provide yung name natin dito for security purposes po siya. Make sure na totoong name niyo po ang nakalagay dito. Ayan po, inilagay ko na po yung first name ko. Medyo mahaba po yung pangalan ko. First name, and then, ayan po. Middle name, lagay po natin yung middle name natin. And lastly, syempre yung last name natin. Then click next po. Sa second step po, kailangan natin ilagay yung birthday natin. Like month, ang day, at syempre po yung year na din. Ayan, yung day ng birthday mo. And of course, yung year ng birthday mo. And then, click natin yung next. Ito po yung third step. Are you a Filipino citizen? Click yes. Sa pang-apat na step po, kailangan natin i-provide ang address natin like house number, building, street. Then, sa baba po, makikita nyo, nag-check ako sa my permanent address is the same as my rent address. Ayan po, then lagay na lang din po natin yung city kung saan city tayo nakatira, then province. At kung sa postal code po, kung di nyo alam kung anong postal code ng city nyo, search nyo po sa Google ang postal code of Manila or Quezon City, depende kung saan city kayo nakatira. Then lagay natin ang country natin, Philippines. Ayan po. Then click din natin yung next. Ito na po yung last step natin sa paggawa ng Coins.ph account. How will you fund your Coins.ph account? Sa akin po, since estudyante pa po ako, nag-check ako sa other, then ilagay ko po yung allowance sa please explain your source of funds, then click next. Ayan po, then tapos na po yun. Ganun lang po kadali ang paggawa ng Coins.ph account. Ito na po yung Coins.ph account na nagawa natin. Super easy lang po talaga siya. Ito na po yung pinaka-last step sa paggawa ng account ito. Kailangan natin i-verify yung account natin sa Coins.ph. So nakikita niyo po, sa verification po yung nakikita niyo po sa picture. Since ang video na ito is how to create na account sa Coins.ph, so nag-focus lang tayo sa pag-create ng account dito. Gagawin po ng next video kung paano mag-verify ng account naman. So skip muna natin itong verification, pero need nyo talaga i-verify ang account nyo sa Coins.ph. Simple lang siya, then follow nyo lang yung step na ibinigay nila para ma-verify yung account nyo. Ayan, ipapakita ko yung account na nagawa natin. Ito na po yung account ng Coins.ph natin. Sa
kung nakikita niyo, zero pa yung pera natin dahil hindi pa nga na-verify ito. Pag once na-verify na ang account na ito, makakatanggap tayo ng referral bonus na 50 pesos. Pwedeng sabihin makapagsimula mag-refer ng friend at kumita ng unlimited 50 pesos depende sa mga na-invite mong friends. So ayan, ito po yung account natin sa Coins.ph. Make sure po na i-verify nyo talaga yung account nyo. Simple lang po yung pag-verify, kailangan nyo lang ng valid ID. Yun lang po. Sige po, hanggang dito lang po. Maraming salamat po. Kung may mga katanungan po kayo, comment lang po kayo sa baba. And don't forget to like the video and subscribe sa channel ko po. Thank you very much po. Maraming salamat and don't forget to subscribe in my channel.